sa pipili. Ikaw ang Cashier. waiter. Ang cashier. Ikaw ang chef. Oh. Ikaw sa ang waiter. So, ang cashier. Ako sa ang chef. Sa burger. Sa spaghetti, ako ang chef. Ikaw ang cashier. Ikaw ang waiter. Okay? Plan? Plan, Daddy? Plan? Plan? Hindi nakadungong imo daddy. Kasi nga to, okay, siya. Kasi nga to, tree Daddy, sa tree planting, kaya namatay na to. Over? Oh, doon ka naman kayo. Over? Over. Over, under, round around, and through. Over, under, Maghuba no. Uy. round around, and through. Speaking over, speaking